Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ay gagawin ko yung TikTok wave transition. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. Click mo lang yung red button sa ibaba at yung katumi yung bell. Para nga naman notify ka every upload ko. So, without further ado, let's get on to the video. So, TikTok app. So, 5, 4, 3, 2, 1. So, ayan na. So, ang first na gagawin nyo, fast lagi ang gagamitin nyo. Una, ito yung gagamitin kong kanta. So, okay, gagawin na natin. I-stop kayo, sabi pupunta nyo sa slow. Huwag kayong gagalaw. So, gaganin nyo. Yan, gagawin nyo yan. Yan na. Ito yung itsura niya. So, yun na. So, maikli lang tong video na to. So, kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo, comment down below kung may natutunan kayo. And thanks for watching. Hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. Click mo lang yung red button sa ibaba. At yung katabi niyang bell para naman notify ka every upload ko. So, kung di mo ba ako napapala sa aking TikTok account, ito yung TikTok account ko. Yan. Pinutin mo lang ito para mapanood mo yung ibang video. So, bye! See you guys on my next video.